Favorite nila yung mga yan. Good girl. Good afternoon guys, again. Bali, ang papakita ko sa inyo ngayon yung ginagamit ko na bone para sa bone broth. Ito, mga buto-buto galing sa mall na ito. Mga baka yan ng mga buto. Ito ginagamit yata sa mga sabaw-sabaw sa mga kantin. Ito naman nabili ko na pinagtanggalan ng mga balat. Ito kasama na yung tuhod ng buong leg thigh yata to ng mga broiler na kal. Yan. Ito gagawin kong bone broth. Ang bone broth kasi maganda ito para sa hindi lang sa kahit sa taong ginagamit dito para sa aso, lalo't may glucosamine din to yung mga ugat, yung parang white na ugat, yung cartilage tawag nila, ang glucosamine. So yun naman, alam naman natin ng glucosamine kahit sa taong mahalaga yan yung kapag may edad na minsan yung tuhod medyo sumasakit na. So maliban doon, puno din ito ng mga minerals. So ang gagawin lang natin dito, i-pressure cooker ko muna para mabilis yung process. Kasi malimit ang kung nito 24 hours dapat may slow fire. Pero i-pressure cooker ko, then after that, saka ko lang siya ililipat sa mas malaking bucket. At doon ko lulutuin na dagdagan yung tubig. Para hindi na ganun katagal masyado. Minsan kasi dati, bilis na ubos yung gasol namin. So hindi naman maapektuhan sa pressure cooker dahil hindi naman siya vitamins or something na kapag na-overcook mawawala. Kasi minerals naman yan, hindi naman nawawala. At yung mga iba pang mga glucosamine, protein, yan. Gusto ko lang ipakita to, yan. Ipapakita ko rin kung paano gagawin. Itong kasing napagtanungan ko, yung pinagbibilang ko, kinukuha pa nila to sa factory ng mga processing ng nagpa-process ng mga meat. Ito naman yung mga nagpa-process ng mga meat na yun, ng mga broiler, kinukuha nila doon sa mga farm, yung mga nagbi-breed ng mga broiler. So kapag may edad na yung mga breeder nila na broiler, binibenta ito at binibili naman ng mga nagpa-process ng mga processed food like tocino, hotdog, yan yung mga yan. Yan ang ginagawa. Kaya yung mga factory na pinagkukuhanan ng pinagbibilang ko, wala na yung mga laman kasi yun lang ang kailangan nila. To make it para magkaroon din ng additional income o magpagkaparahan pa yung mga tira-tira nila, binibenta naman sa labas, which is mura na. Saka syempre dahil sa hirap na rin ngayon, pwede pa rin talaga to. Malinis sa food grade, kumbaga. Kahit ito, food grade din to. Yun lang maganda kapag mga raw diet, kalamitan food grade. Hindi siya yung scrap lang na kung saan galing at gagawin ng dog food. Ito, food grade talaga. At tinikman ko rin, okay naman. Kahit ito, pang sabaw, sa mami, okay rin. So, alam natin na mas safe yung mga doggies natin dahil kahit paano food grade siya na pang tao. Hindi lang yung kumbaga kasi hindi naman lahat ng ang ginagamit naman sa aso, kasi karamihan kapag sinabing panghayop lang yung paghawak nila hindi na ganun kaganda kasi sasabihin panghayop lang. So minsan may mga controversy rin sa mga ganyang sitwasyon, pero hindi ko nasasakupin yung mga yan dahil may kanya-kanya na lang style yan. Kaya ito, yan, mga hita, yan. Papakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya i-pressure cooker, then hanggang sa ipapakain ko. Okay guys, pupunta tayo doon sa likod. Guys, dito tayo sa likod. Bali, hati-hati ko lang tong bone. Matigas na lang ito.
Maliit lang tong pressure cooker ko kaya huwag masyadong madami yung tubig. Siguro ito mga isang oras na ito ng tubig. Ayan. Ayan. Mga isang oras guys. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung pwede na siyang ilipat. Okay. Hello guys, bale naghahango ko na para ilipat sa mas malaki. Yan. Oh, siya. Ayan guys, makikita nyo durog na siya. At ito iaan ko siya ulit. Talaga ko ng continuous. Hindi mo haba siyang dito. Dapat stainless ang gamitin sa paglalaga kasi may suka. Mali. Yan. Kaya natin ilipat. Yan po. Yan. Naglaban ng tubig ah. Tapos sinindihan ko na siya. At hindi na kasi kahit to once a week o once in every 2 weeks. Nilagyan ko na rin ito ng suka para mas lalong mas madali na extract yung mga minerals. So, madami na yan. So guys, tama na yun.
Saan yung takip na ito? Yung takip niya. Yan guys. So bukas na ito mapapainom dahil kapag kumulo yan mga ilang oras pa rin na slow fire, tapos bukas na kasi matagal lumamig to. Okay guys, bukas ulit. Morning guys, kung matatandaan nyo, ito na yung bone broth ko. Linagay ko lang sa tubig dahil matagal lumamig. Yan. Kukuha lang ako na. Ito siya. 24 hours. Matapos ko pressure cooker. Ayan. Pero tandaan, huwag ibibigay ang bone dahil ang bone kapag naluto nag-split to at kasintalos ng karayon tutusok sa mga kaloob-looban nila. Okay. Dahil sa large bread ko tayo na ano. Bali, ang gagawin ko dito sa naiwan, papainit ko ulit. Yan, hanggang para ano. Kapag gumagamit pala kayo ng pagpapainitan nyo, dapat stainless. Kasi kung aluminum, tas lalagyan nyo ng suka, nagkakaroon ng reaction yung aluminum sa suka dahil acid. Maaring may humalong aluminum sa pagkain. Hindi lang naman sa hayop, kahit din sa mga tao na SOP na yon, pag aluminum, huwag gumamit ng maasim dahil nagkakaroon ng reaction ang aluminum at sumasama sa pagkain. So dapat stainless lang kung mga maasim na pagkain ang lulutuin. Okay? Papunta na natin. Ito, magulo pa dito sa amin dahil under construction pa. Tinapos ko lang to sa aso para hindi naman sila kawawa. Magulo. Nakalak na. Fred, ha? Dali-dali ka na. Lalagay ko. Dalawa lang. Ready, go inside. Come on. Inside. Kulit mo. Favorite nila yung mga yan. Then, good girl. Pamiki. Ay, sus. Seryoso. Ayan. So, konti. Nico, you go inside.
Yan ang bone broth nila. Hindi naman parate. Siguro once a week or twice a month minsan. Yan. Kasi ano rin kasi. Ano? Run inside na. Lucky, you go inside. Oh, you go inside. Lucky. Lucky inside. Ayan. Sige na. Ang dami. Kapag huli talaga mas... Go inside na. Madami talaga pag huli. Yan, ganyan lang ginagawa ko sa bone broth. Mahalaga din sa kanila, lalo sa mga large breed at sa mga nagkakaedad na rin. Ito, 4 years na rin to. German Shepherd Labrador. Ito kapatid niya, German Shepherd Labrador. Ito naman, pure na German Shepherd working line. Both parents imported. Hindi ko na... Ito naman, nanay niya, ito. Kaya ang bloodline niya ito is 1/2 German Shepherd working line na imported. Tapos 1/4 show line na German Shepherd. Tapos 1/4 na Labrador. Ayan. Nagmana sa tatay niya, matangkad. Okay? Itong dalawa na to hindi pwedeng pagsabayin ilabas. Nag-aaway kasi hindi ko masyadong nabantayan ng bata, hindi ko napakawalan. Kaya medyo hindi ko sila pinagsasabay na laro dito sa labas. Okay guys, bali yan lang masishare ko regarding sa bone broth. Subukan nyo rin, maganda rin yan. Maraming maitutulong, yung mga collagen o yung tinatawag na lang glucosamine. Kasi yung mga paa ng manok, mga bone, may minerals yan sa mga paa ng manok, mataas ang collagen, glucosamine contents. Maganda sa patuhod nila. Kahit sa tao din naman, maganda rin yun. Kaya ngayon, uso na rin kumakain ng mga paa ng manok, mga bulalo, yung mga litid-litid yan, mga pan kasi yan, glucosamine. Okay guys, sa susunod.